Ano mo siya? Ito guys, oh, testing agad oh. Mga kapare ko eh. Ayan, panibagong episode. Welcome back to my YouTube channel. So, andito na naman po ang team pare ko eh. So, ngayon sa episode na to, mangunguha tayo ng star apple. Siyempre, magandang panahon tag-init. Siyempre, hindi man tayo kompleto. Siyempre, andyan si Baluka. Hi. Kirby. And Raida. siyempre ang inyong lingkod si Parikoy TV. So yan, kung bago lang kayo sa channel ko, don't forget to click subscribe and notification bell button for more videos update. So tara. Ayan guys. Natin si Kernel. Ayun yung bahay ni Kernel oh. Ayan oh. Ay. Ayun na nga pala. Iligwan dun no. Yung honey. Kung mayroon ka daw sa part ng katawan mong maliliit at gusto mong palakihin na madalian. Pero panandalian lang yun. Pakagat mo lang daw dun. Try ko yan sa akin. Sabay tanong ka, bakit maliit ba sa'yo? Sabay tanong ka kunyari. Bakit maliit ba siya? O, tinatanong ko ba yun kaya nga ipapakagat. Ay, tira po sa Kernel. Si Kernel. Yan na po, lalakad na po si Kernel. Sa bahay ni Kernel. Kasi mangunguha tayo ng star apple. Prutas. Ano. So, medyo mahirap-hirap ang daan dito. Pero maganda naman ang panahon. Okay lang yan. Laki ng cocomelon. Demonyo, cocomelon. Ayun o. Abutin lang. Kasi nga, mainom tayo. Yan guys, kukuha tayo ng buko. Sarap yun ang sabaw. Nagdakaw lang kami. Kung kanino man yan, tabi-tabi po. Tabol kami ng aso. Dapat pala binidyo ko ano. Yeah. Nabula ko guys ng aso. Bakit ganyan? Ayoko makagat. Nandito na kami. Nandito yung star apple. Oh. Kukunin na. Kinakain na ng hayop ka. Mumura ka na yata eh. Si Kernel guys. Makat na. Ito na yung ano. Mag-chika po. Kernel. Ayan. Ayan si Kernel. Oh. Ito. Ayun oh. Ayan salo agad. Bulok na. Bulok na? Tingnan natin. Ito guys yung, ay, ang sarap nyo. Akin mo, Christoph. Ito po, magmumukbangin natin ito guys. Oh my God. Ay, huwag mo ibagsak. Huwag mo ibagsak, sayang. Ano mo siya? Ito guys, oh, testing agad oh. Dadamihan mo na para... Ay, kinakain na pala ng ano? Sa amin naman ito ni Tinay. Hindi siya! Tayo. Tabang. Karen. Yan, star apple. Ito, ganyan guys ang star apple. Patingin kasi ninyo. Alok naman kayo. Kain po tayo. Alok ka naman. Pero kupis na. Oh, no. Kinikilig naman ito si ano ay oh. Christoph, pati si Tinay oh. Kuya Pis na pala. Kinukilig si Tinay oh kahit kupis na.
Buwal na. Kita sa yung utak sa ilong. Ay, naman na lang kasi. Mukbangin mo yung kaya. Okay, hingi po kami ng ano ha. Oh, laki. Hinog na yan? Oh, tinggol yan oh. Ada? Ito yung pinitas ni sayang ang sabaw kung patuluin. Napisak nga. So guys, yan umiinom siya ng may sabaw lang yan. Matamis. Ikaw naman. Buko. Mukha. Yung dadala mo ng Tata Erning, may dadalhan daw baga po. Mama Sandin. Sure. Hamunin mo si Butapang dito. Lahat yung hinog. Hamunin mo, hamunin mo na suntukan. Akit na rin po si Kristo. Sayang. Hindi akit ka. Saan nga nagdaan? Dito siya dumaan oh, tapos tumalon siya dun oh. Dito? Dito siya oh, makyat. Ano man sa kabila baga siya? Gusto mo dito ka na rin oh, ay dito ka na lang kaya. At kasuntukitin mo nandun banda oh. Meron pa dun oh. Yan, tig-isa kayo. Iaabot na lang ni Kernel sa pasasambutin na lang. Pumala sa baba. Sige na. Sige na, ito lang. Hala! Hala, kupis na. Kadamokro. Grabe ang kurapon. Yan. Ano si Kristo. May-ari po ng ano nito. Yung may-ari po ng Star Apple, si Tata Erning Imata. Kaway, kaway! Ang tatay po ni Kaway po kayo dyan. Kernel. Ayan. Ayan si Tata Erning. Ang kinakain May nyo. ukab-ukab na ng kapan. Ano? May tama ng ganito. Ito naman, sa balat lang yan. Matamis pang ilalim yan. Ilan muna. May tayo matira. Nakadalawa na ako eh. Naroon pisa pa lang. Magdinig lang. Wala na? Katinong tama nung ano? Anong tama? Libag guys. Yun na, matikmak munat yan. Kahit nasa pinakadulo ka lang yung sanga niyan, yung maliit. Hindi ka malalaglag. Promise? Oo, subukan mo. Tigas ka makunat yan. Ay, sala. Ay! Sabi na ka nga. Tarning, hati tayo tatarning. Balbaga mo.
babalikan ko. Malambot na, no? Cheers tayo! Si Attorney ang owner po ng Star Apple na to. Ayan, kakain ko rin. Harap po, maharap. Ayan po, kinakain na po ng kabong. Ayan pa oh. Hinog yan, isang yan. Kung mayroon pa, so huwag mo pa. Nga, naubos na po ang hinog. Pababa na si Kernel. Ayan, si Kernel. Kaya ta. Ayan, mayroon pa nakita. Mayroon pa yan. Hindi na. Bababa ya tayo. Hindi na po ibababa yung bangkawit. Hindi na. Dyan na lang po yun. Simula sa itaas yung kawit. Ayan, bumaba na si Kernel dahil wala na. Ayan. Ito po ang kabuuan ng aming naani. Gulpi! Ayan oh. Ayan, mga gatak oh. Ayan, ang Star Apple ni Kuya. Kuya po ang may-ari niyan. Ang tatay ni Kernel. Gulpis. Dami ko na nakain. Ayan, tumaisa pa ako. Gulpi oh. Gulpi yung bunga. Ayan oh. Ayan. Ayan pa. Tulitin ka ng pinaghirapan. Aba, kumain ka na Kernel. Ayan mga basag oh. Masasarap nga yung mga gatak. Ay oo. Ay di pa nakaka. Ay, ngayon ka palang kumain ng gatak. Ayan, kainin mo na yan. Ayan po si Kernel. Kumain po ng gatak. Gatak na po. Gatak na Star Apple yung kakain. Anong? Dinila agad ah. Bakit? Bubukain mo na muna. Oo, kayo ang maigi. Igaganyan mo muna ng konti oh. Tapos kagat, sabay kagat yung buto. O yun. Po guys, salamat po kay Tata Erning sa pagbigay niya ng Star Apple sa amin. Yan po, inubos namin yung mga hinog. So uwi na po kami mga lods. So ang sarap nung Star Apple, sobra. Sa ibang lugar binibili yan. Dito inaani lang yan basta may magaling na taga-akyat tulad ni at ni Cristo. Oh, yan ang mga talent niyan. Ang team pare ko ay sobrang talented guys. Saan ka na? So, malapit na po kami sa bahay nila. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me.